binabakal ka mga biyahero, pag binabakal ka biyahero, nangagadaan na sa supply sa di syudad ka. So, kada nagbabakalan, kinagkuman babakalan, mahal na. Yan po, mahal na. Pag umiyan po ka mo sa Manila, isang na kilo ka baktin, pira na. Pira na. 400 pesos na. Ngayon, dahil po sa tabak, inisip po tatabangan ta ang amin na industriya sa di po syudad Kairiga. Maswerte po sira, pilot po sira. Pag maging successful na di, ngamin na barangay, gigibuan ta po kadi. Libre po abiik. Agko po kita kontrata sa Apollo Feeds. Sira po bahala kan ang feeds. Sira bahala ka injection. Sira bahala ka ngamin. Pagdakalo after 3 months, babakalin ka ninyo sa tutamang live weight kin mamirahan. Nakukupo ninyo? Naintindihan na ninyo nga ni. Ngungan po, siyempre, babawasan man, so, ibang gastos. So, halimbawa, kinsusan na baktin, 8,000 pesos, less gastos baga ngayon 3,000, agkoy ka, 5,000 pesos per baktin. Pero agkoy ka tulo, 4 na baktin, agkoy ka 20,000. Ano po, maray na yan o baga? Yan, amo po ang gigibuon ta. Okay, so 70 po itatao ta, magpuon-punguan, i-distribute ta natin sa mga taga San Jose sa San Pedro, tapos uro aldo halos iiyanan ka mo ka technician, saka po ka veterinarian ta, i-check baktin ninyo. Libre na po an. Pati po ang pang-iniksyon ngamin, libre po an. Pati po ading biik, libre po ading. Amo sanayan, pag pista, pwede man diri po ninyo pag gamitin sa pista. Kaya na nakamukan kita. Kaya ang po gigipunta, minimum of 3, maximum of 5. So kinkaya ka itong balay-balay ninyo na 5 baktin, kita ninyo kan pwedeng 25,000 o 30,000. Depende na yan, kinduruda ka na. Nasa kaninyo na po an. So bilang tabang ta sa industriya ka mga sa baktin po.